bathroom ako guys, and I'm going to sleep soon. And first, tatanggalin ko muna yung my everyday makeup look. Very light lang siya guys. At saka every night, ito yung mga stuff na ginagamit ko. Review on Garnier aloe vera gel, yung ganito. Yung bago sa Garnier. It cost me I think 5 euros something or 7 euros something. And this Garnier also, I think it's also 5 euros something. Aloe vera din siya. It says here 96% aloe vera. And also here, 3-in-1 day and night mask. Pero every night ko lang siya ginagamit. So, I'm gonna do a honest review kung effective ba siya o hindi. Kung nakikita nyo guys, I'm not sure kung nakikita nyo, halfway na ang nagagamit ko. And this, I think it's already 2 months, 3 months sa akin, pero hindi pa siya naubos. Yung andito pa yung mama ko nung binili ko to. So it says here 3-in-1 day and night mask. Bago to siya sa Garnier guys, at saka so far kasi before guys, sa kakarating ko lang dito, nagkaka-pimples ako dito. So then I found out na yung bagong aloe vera, yung nauuso, yung Nature Republic, kaso hindi ko siya makita-kita dito. At saka sa online naman, kung i-orderin ko pa siya sa online, mamamahalan ako sa shipping. Kaya nung nakita ko to sa DM, binili ko siya kasi gusto kong matry. At ano bang masasabi ko sa bagong aloe vera gel ng Garnier. So far guys, hiyang yung skin ko, hindi na ako nagkaka-pimples. If you can see, may pimples ako dito before. Ngayon wala na siya guys, at kung meron man hindi siya, so far hindi na talaga guys, hindi na talaga ako nagpipimples. At saka nung na-try ko to at nung naghiyang yung skin ko, kasi before L'Oreal facial wash ako guys. Nung na-try ko to, nagustuhan ko siya guys. Kaya nung next nung naubos yung L'Oreal ko, bumili ako ng Garnier Skin Active din. Yung facial wash cleanser nila. At saka ang effect niya maganda din siya guys. At saka hindi siya harsh sa skin, kaya yun. So overall, good for this two product. Maganda siyang i-pair guys kasi natural, and since this is aloe vera, I think this is good also. Pero maybe in some skin types, maybe hindi siya hiyang, pero sa akin hiyang siya guys. So ayun, nagustuhan ko siya. For that price, it's okay guys. At saka sa in the morning naman, ito yung ginagamit ko, yung Olay Day Cream. At saka ayun guys, ayun na yun. At so ayun, bago ko i-end ang video, maghihilamos ako. At saka ako yung facial wipes, facial cleanser ko na argan oil nandun. So dediretsohin ko na siya guys.
ayun na guys. I let it, yun, makikita nyo. Yun ang skin ko pag walang makeup. Makikita mo talagang scar dyan. Pero, yun, pinapadry ko siya. Tsaka, hindi ko na, yan na, for overnight use. So ayun na guys. Thank you for watching and I hope to see you on my next video. And I hope you don't forget to like and subscribe. Thank you for watching guys. Bye bye and good night.